Dito pare talaga mga gulo sa laban. Diretso ka pa, diretso. Sige, diretso. Ngayon pare, kaya di ka kanya pare. Balik kita pare eh. Sige, kaya pagdagat eh. Kaya benta ka mo. Oo. Relasyon ko naman ito pare, sabi. Gagalo na yan. Sabi ko nila eh. Diba to? Wala nga magkap niya. Ito yan. Pare, uno. Hindi na yan? 2, 3, lagi ba pa? 4, 5. Lagi pa? 6, 7, 8. Lagi ba yan? Tapos lang mo kayo. 9. Okay na yan? Buli ka pa? Bye. Gusto ka. Yung isa naman sa baby nga rin. Baby. Ano? Bawas na tayo? Hindi ka na. Ini gusto ko rin. Siyempre ba rin? Iwaya ka rin. Siyempre. Kamalawag yung duto na eh. Ibigay. Ano? Siyempre, may stati. Mahila niya laro. Ano na niya magkipin? Diretso yung kaya daw. Yan, magdiretso ka pa para makakasama mo. Kasi ito po yung hindi gaganin. Ay, ito ba? Sabi niya ako mga pinagin. Alek. Oh! Muling marapat ko tayo ng balik therapy. Bakit talaga hindi matakta? Balik. Hindi makapulis. Ako sa mga gising? Hindi ka. Masabit ka balik. Masabit ka balik mo. Tulot ako balik. Pagbebe ini kan kemarin, jadi kamu nih, kita baru jadi kamu. Laiwaring minor paring kay, terkong. Sira ito ngayon kaya eh. Ang Tayo na sa. dati. Sino pagsisimos ko yan? Ibigan. Mereka eh. Ilinis ko video, wag na niya ang bilang. Hindi na nga po, pre. Berapa? Lain Ano to? Ano yung bilang ba? Agad, drala, mag-isama. Ano mag-isama? Ito, busy lang yung mami ng tunan. Awat na tayo, huling. Ang engineer sa lakay, pag-ulo ay nakapag-engineer dito eh. Sige, isang tawa sa Laguna. Magdoldoy ako niya doon at ang kanya. Pare, magdoldoy ako niya doon doon. Ay, siyempre, babalik tayo pare. Pare.
Ano na, order na rin. Sinabi na kayo, oh. Ha? Dito pa yata. Yan mga. Yan kanina. Sige, mga kain. Sige na ang kaining anak. Tanda itong plastic, sulog kaya na. Mga kasapu, kaya ito bahay ng baksos niya. Kung yun, yan baru kain, nori na binili. Yan din. Sasabay kasakit yan na. Kalingat. Hindi, mga kailangan rin kain, pare. Finishing touch. Lalo maliwa. Dali na yung menu na, pare. Hindi ako lang kayo tatuloy, pare. Kung wala na yung makip. Ha? Wala, makain na, pare, oh. Oh. Isa yung kamasin, mga nimix mo. Ano ba kayo nini? Ano? Ito na eh. Ito mo yun, marami. Dapat siya rin. Lagagyan mo. Lagagyan mo. Ito ba rin, medyo kaya mo yan. Sakto yun. Lagagyan mo. Kasi pala na ang ganyan birthday. Lagagyan mo mo. Lagagyan yung Pasko. Kaya na eh. Saganda. Dito yan pa. Sa doktor yan, kahit ating 10 years mes to. Papalakan ko lang. Ika pa. Basta lang, bakal ko niya eh. Pati na natin yung may stroke na yan. Oo. Ayun yun. Sa therapy na. Hindi ko mapakit ganyan sa midrive, di ba eh? Di mo? Eh? Di ba eh? Kaya tinda na nila mente. May tinta, guys. Dito rito. Karen, wala na. Patag na. Namalaw. May ganyan mo na kayo, wala ba? May amati na yun. Mabulid na. Mabulid na. Patag na. Sa parte na pinakalitan, mahalo pa ko pa yan. Apulin na. Wow, muli ka na, muli na. True. Oo. May ganyan rin. Ano ang parang dito? Niya. Wala. Ubuto pa rin. Assume niya ka. Expire memory niyan. Gimana? Gimana? Eh. Sekejap. Nah, mau yang kasih apa pun. Oh, mari. Ah, no? Oh. Lama ini mari bawa ke bas itu lewat may terlok. Ganun nga yun, oh. Hah? Bah! Ang kapatid man mo si Ivan ko lang. Walang ipunan niya tangay na memorya na. Sinusunod anak pa eh. Sinusunod anak. Hindi na. Apa rin? Ha? Gagawan tayo dun. Gagawan tayo dun. Ayan na. Balik na balik eh.
Joe. Joe ka pa. Ay magpagtsatsyat. One, two, three, four, five, six, yeah, seven. What you? Ayos ba? Ayos ba yan? Ngayon pag nga ng moderno mong pet, ano wala. Pabagod natin tayo pala, misal-sila na. Sana. Siyempre, hindi ka papagod na Kanyang manipulate. hindi kasi ito kapag muling tayo, sa riwaya pa anda. Datang muling ka namin. May niya pang Ngayon, ito mga siya. Andali pang kayo, ispila nyo, di ba rin eh? nagpumigsta. Oo, ngayon siyempre. Kaya uli mo lang kaya yung mga isda. Mo lang kaya yung nila. Nagtiga ko yan. Pare, ngayon sila pare. Makakalakas Massage therapy, physical therapy, tapping therapy. Ano ba? Wala na pare. Sana siya naman. Oo, sige na. Kaya lang presyo pa rin dito pare. Wala, wala. Presyo ka matanda. Presyo pa rin. Kung matutong pare, pagpasyon na pare, nasa pare. Ano di galing mo ngayon? Pag sinalakad na ako, bawas, nakalto. Siyempre, lalakad ako. Hanggang hinanggaman na ako. Hanggang papisan na ako buwan sa lipa. Gawin nga lang pare, apalitayan. Balitapan siya ka eh. Bakit mga pare? Siyempre, makain na ka pare oh. Kaya kayo tayo, agad ko eh. Kaya naman nga, nalito ko masilbi. Di ba pare? Diyan pa ninyo. Yung mga November yan. Manyan na yan. Yan pare, manyan na yan. Manyan na kayo pare oh. Manyan na simis ka. Ayan oh. Yan na ninyo oh. Pagtiwin sa pare. Paano mo rin pare? Paano niya naging pare? Yan. Okay, paano niya naging oh. Ah! Ayan. Makapansin na, makapansin eh. Bilang tumugya ka pa rin, may ayan na. Yung lupa na yung pre lupa. Alam ko pre lupa. Utok ko. Ang pangalan niya. Mimoy.